Isang-Bayan is pleased to announce to the nation that it has reached a decision to endorse Vice President Leni Robredo as its presidential Ang candidate isa pong mabuting ina ay for the May 2022 elections. Isang-Bayan followed a rigorous process in reaching its decision. We consulted our local and foreign chapters, as well as our coalition partners, who together have over 3 million members. Ito ang naging pahayag ni dating Supreme Court Associate Justice at Isang-Bayan Convener Antonio Carpio nitong 2:00 ng hapon September 30. Isang araw bago ang pagsisimula ng filing ng Certificate of Candidacy para sa 2022 national and local elections, idinaos ng kanilang grupo ang Tapatan Isang-Bayan virtual event para formal na ilahad ang kanilang nominasyon kay Vice President Leni Robredo sa pagkapangulo. Ayon kay Carpio, binase raw nila ang kanilang desisyon na i-endorso si Robredo, batay na rin sa kanyang integridad, kakayanan, track record at pagmamahal sa bayan at maging ang pag-asang manalo. We therefore ask VP Leni to accept our endorsement to lead the Filipino people in these difficult times in our history. And we ask the Filipino people to join Isang-Bayan in supporting VP Leni as the next president who will lead us in healing our nation, reviving our economy, generating employment, eliminating hunger, ending the wanton killing of fellow Filipinos, eradicating graft and corruption, defending our sovereignty and sovereign rights, strengthening our democratic institutions, upholding our civil liberties, and restoring our pride and dignity as a people. Samantala, sa isang opisyal na pahayag, sinabi ni Vice President Leni Robredo na nagpapasalamat siya sa pag-endorso ng Isang-Bayan. Ang pagiging pangulo raw ay hindi isang madaling gawain na nakabatay lamang sa ambisyon at pag-uudyok ng ibang tao. Isa raw itong mabigat na obligasyon, kaya naman hiniling niya sa grupo at sa publiko na samahan siyang magdasal sa mga susunod na araw upang ang kanyang maging desisyon umano ay para sa ikabubuti ng ating bansa. Angelica Cara, CLTV News.